Ave Maria Purissima, Ave Maria Purissima, mag-like at mag-subscribe na, mag-like at mag-subscribe ka na. Oops! Ay guys, ginawa ng madlang pusa nandun sa ocean side kaya nag-practice ang ako pagmangkong na si Donna Rica masumusong o drive, no? So, samtang nag-work nila namin pag-dress doctrine sa among nagkuranan na tarima. Yes! Nandun ka ang hangin diri guys, so nag-giniksik sa diri guys. Nindot kayo, kahit murabagin dito kumusa guys. Natakban ko ang impact guys na si Cheers Kelly. Namig ang musa guys. Nindot ka ang feeling na nasabaan nasabaan. So, nasa gawin, sa tanugoto nila, para na ako mabuhat, manghiniksik. Maura ni Amerikana guys. Amerikana nga na ay kuslan. So ang ako mga kuwan, ang ako mga lusa, doon ka klase na ay itong huwag na sa mga Amerikana na lusa. Huwag namatay ng gila sila pag-bleach ang akong buhok ba. Anak, so mga tino kayo nga itong lusa guys. Pagting tinungan sa pusa guys. No? So, nilutin eh. Kaya nagkuat ako, nagtabi. Hindi nag-lixi. Nagikuan guys. Nagbago na di ko nasulaan guys. Nagbago na di nasulaan. Kay nanginiksi. Kanya nagtabi pag yun nga kurangsa. Anak lang. Hindi tayo. Tino kayo mga itom na kurangsa. Puting buso ka. Ang uban kayo patay. Ang mga Amerikana na nga. Amerikana kung sa tayo na kung nga busa. Namatay lang sila pag-bleach. Anak kong buhok. Yung mga Amerikana. Or, pagpanganak. Nanganak buwang akong kuto. May takuan sa itong mabuhok o puti na buhok ba. So, muna. Ako mga lusa. May Amerikana, may kano, may Pinoy. Wala lang akong effects guys. Tayo po tayo guys. Akong cameraman, niligramo naman akong cameraman. Kanina kayo, nindot kay ang hangin diri guys. Nindot kay ang hangin diri ganina. Di balik na sad. Nindot kay ang hangin diri ganina. Samtang ikaw man hiniksik na nindot kayo diri sa bayan. Practice. Ikaw, sige sa kaginiksik. Pwede sige mag-urimos. Urimos. Babae, nagsigig, hiniksik. Ano rin siya? Manalisa. Niya. Murama. Yancy. Adonai kano, aduna po'y Amerikana. Wala na tagbuan. Nahiksik ang mga usa. Mga lusa, pertira bagyong tinua. Dara ang sa lusa nga tag-iya. Mauna, hi Chris Kelly. Mauna check. Guys,
Mao na guys, muna siya tag-iya sa akong mga lusa guys. No? So, yes. Kani ang earring, ang Amerikanang earring, sungkaban nga naay mga lusa. Ave Maria Purísima.